Gisuyop man ang lakas. Tama ba itong ginagawa natin? Makalingaw man o nakakabanas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, among igawas. Kaya iandam ang pamunas para sa mga katas ng nakalipas. Baka mahuli ka ng asawa mo. Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Magandang gabi po, Colindits. Tawagin niyo na lang akong Celine. 23 years old mula sa Zamboanga City. Lumuwas po ako ng Maynila para matustusan ang pangangailangan ng aking anak. Nung 19 po ako, nabuntis po ako. Pero ayun, di ako pinanagutan ng tatay ng anak ko. Kaya po, namasukan po ako sa isang kamag-anak na si Tita Mariana. Isang matandang dalaga. Dahil medyo senior na, kaya kailangan daw po ng makakasama at mag-aasikaso sa bahay. Pagdating ko sa bahay niya sa Santa Ana, ay dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kasi pag hindi ka dumating, di ako makakaalis dito. Mag-a-abroad na kasi ako. Diba? Happy po ako Tita? para sa'yo. Oo nga welcome dito sa medyo hindi ko naman kalakihan na bahay. Medyo malaki, marami nagsasabi, malaki daw. Pero, Malaki naman talaga malaki dito. ba? Kasi Porke 7 kwarto lang, malaki na. di rin mayabang tumandang Ano yon? Sabi ko, ang ganda mo talaga. Malaki pa yung bahay mo. Oo, at saka hindi naman kalakihan. Meron lang naman 3 CR lang naman. Tsaka, Di ba? Isang kwarto ni tita, 3 CR niya. oo, kasi yung pagsasabon doon sa isang CR. Pag Ay! shampoo sa kabila, lilipat ako magpupunas na. Gusto ko kasi may walk-in closet pa ako. Ay, sosyal! Ang laki po talaga ng bahay nyo. Kaya nga, Sana po- aalis na ako. hindi ko na kaya ginising. Stress ako. Kaya good luck, girl. Yang ganda mong yan. Dahil ka sa Buanga White. Ewan ko na lang pagdating dito. Pero masipag naman po ako, tsaka para sa anak ko po, yung inspirasyon ko talaga. Kaya gusto ko po mamasukan sa inyo, Tita Mariana. Trixie, good luck sa mo. Pero gusto ko itur mo muna ako ano yung mga kailangan kong gawin. Okay, tara. Sabay na tayo. Samahan Dito ko muna, tayo, tita. kwarto, number 1. Okay, this is the main bedroom. Dito ako natutulog. Dito ko lahat ng ginagawa ng pagbabibrate sa gabi. Guys, patanda na yan ha. Take note. Bakit? Katas nang nakalipas. Kaya nga, sabi ko nga. Katas katas pa. Latak-latak, pero pwede na rin yun. So, dito yun. Uy, Main Bes, ang lalaki ng uod mo, tita. Yak! Yay! Okay, ito. So, kailangan mo lang naman pahira ng Starwax, Floorwax yan. Okay. Oo, dapat. Marmol yan, pero dapat lagyan mo ng Starwax.
Okay, gusto ko bubunutin mo. Gusto ko kasi, doon pa rin ako sa traditional eh. Marmol Okay. na yan eh. Papabunot pa, guys. Oh, kaya ka Nasa pala- katinuan pa ba itong matandang to? Kaya nga ako aalis, di ba? Marmol, ipa Star Wax, tapos ipubunutin. Oh. Tapos yung iskaparate ko, mag-ingat ka lang sa alauna na madaling araw. Oo. Oh, kaya ako aalis. Kasi tumutunog walang tao. Okay, doon na tayo sa... Saan na ba tayo? Ay, ang kwarto na yan kay... Eto. Andiyan na ba si Maynard? Ito yung tinutulugan ng anak-anakan ko, si Maynard. Kala ko po, single po kayo, madandang dalaga po. Anak-anakan nga eh. Oo. Ikaw mag-explain it. Kumare kasi niya yung nanay, tas nawala na, iniwan sa kanya nung bata Ay, pa ang bait yan. naman po pala ni Tita Mariana. Eh, doon Don't din siya mention tumara sa it. kanila nung nandito siya sa Maynila, di ba, tita? Oo, dito, etong kwarto ni Maynard, medyo amoy lalaki yan. Alam mo naman mga lalaki kung ano-ano ginagawa. Ano kaya yun? Yan. Pero ito yung isa sa i-maintain mo dahil dyan nga nagtitigil yung aking anak-anakan ha. Kung may mga makikita ka man dyan, hayaan mo na. Ay, parang nakikita ko si Kuya Roger. Mm. Pero, Okay. sige na nga. Basta, Saan, Trixie? Ay, eto, doon tayo sa labahan. Sa Tara, labahan tara, tayo, tara. sa labahan. Ito yung dishwasher area. labahan! Guys, Mali. kaya talaga ako Washer, aalis ka. ano ba yun? Washer area. O, dito yung labahan. Diyan mo lang isasampay yung mga damit-damit. Pero gusto ko dapat... Dami. Oo. Ayusin mo ang paglalaba kasi si Trixie yan, magaling yan. Talagang ang blue na papaputi niya. Totoo yan. Ayun nga. Oo. Oo, Kaya kaya... nga ako alis. Mga dekolorya, puti Opo, na lahat. noted po. Malinis naman po ako maglaba. Na-train po ako ng nanay ko. Yun nga lang po, baka hindi... Mukhang konti lang naman po yung damit ni Tita Mariana. Yung kay Maynard po, Sir Maynard po ba, lalaban ko din yun? Oh, Ay, alaban syempre, mo. amo mo yun eh. Lalaban mo din yun. Pantay mo kasi pati brief na pinapalaban may mga katas. Iniigit. Grabe naman sabihin mo kay Maynard, tita, na huwag na siya painumin ng tuba. Kasi ang tuba, malayo sa sakit, malapit sa igit. Sige, oy, ingat ha. Pag-ingat ka dyan sa Maynard na yan. Bakit, Trixie? Kahit ako ganito, naku, papantasyahan ako nun. Ay, oo, Eh, mas medyo... lalo ka maganda ka, girl. Hindi po, nakafocus lang po ako sa pamamasukan po bilang kasambahay kasi yung anak ko po, naasahan ako, hindi na para lumandi, hindi po ako ganun. O, dapat lang. O, sige Meron na. pa po ba? Yung tanong ko lang po, yung pagluluto po. Ikaw din magluto. Ikaw ang magluluto. Kailangan, bibigyan kita ng halimbawa, Lunes, adobo, Martes, pritong itlog. Ayan, may listahan yun si Oo, tita. tapos ikaw din mamamalengke, pero sasamahan naman kita sa mga unang linggo ng pamamalengke. So yun. Trixie, saan bang abroad ka, Madam, mag-Dubai na ako. Dubai. Nakahanap na ako ng Arabo doon. O sige, good luck ha. Habibi. Oo, good luck, happy ako. Salamat, tita, ha. Di pa ako tapos magsalita. Aray ko. Kaya nga ako aalis talaga, guys. Galingan mo and I'm happy for you. Malungkot ako na aalis ka. Pero masaya ako dahil malayo ang mararating mo. Proud ako na naging party ako ng success mo. Salamat din, tita, sa lahat ng mga pahirap. Ay, nahirapan ka Training malaki. yon, training. Sa bagay. Oo, ingat ka, Trixie, ha? Sige, Ikaw rin, salamat. ingat Pag ka rin may tanong dito. ako, pwede ba kitang i-chat? Chat ka lang, basta reminder ko, yung Maynard din, may ingat ka dyan. Hindi, wala yan. Maldito Lalaki yun. lang yan. Nung araw na po yun, hindi ko naman nakita yung Maynard po na sinasabi ni Trixie at Tita Mariana. At
Ako na nga po yung gagawa ng mga gawaing bahay at pag-aasikaso kay tita. Hindi naman po siya mabigat kasama sa bahay. Mabait po siya. Naantindi niya lagi yung pagkain ko. Binibigyan niya ako ng mga vitamins. Hinahayaan niya ako magpahinga sa tanghali. Napakabait po na amo. Pero sinabihan niya din ako na mag-ingat ako dun sa anak-anakan niya, si Kuya Maynard. At isang gabi po habang naghuhugas po ako ng mga pinggan. Ay, okay, tapos na. Ano pa ba? Magpupunas pa Magandang ako. gabi. Ikaw pala yung Ay, hello po, sir. bago dito. Ano, sir, kuya lang. Masyado namang matanda kuya. yan, sir. Hindi po ako sanay, pero sige po, Kuya Maynard. Ang pangalan mo? Ako po si Celine po. Apo, Ilan taon ka na? ano po, 19 na magto 20. Ito ma. Hindi na briefing. Ilan taon ko ngayon? Sabi mo 23 ka. Ay, 23 na po ako. Sorry. 19 ka, tapos Opo. di ba may anak ka na? 19 po ako nung nabuntis. Tapos hindi na po ako pinanagutan nung tatay. Kaya signal mom po ako ng almost 5 years na po. Di halata, batang-bata ka pa. Tapos kala ko nga wala kang anak eh. Tsaka ang ganda ng Yan kutis po. mo. Mga pag galing sa Buanga, mapuputi talaga, no? Hindi naman po. Wala nga po akong ginagamit sa katawan eh. Eh, yun na nga. Wala ka pang ginamit niyan. Po, kasi wala Kaya mo, naman- bibigyan kita ng mga... Huwag na po. lotion. Baka magalit po si Tita Mariana. Huwag Bakit na ang po. magagalit si mama? Eh, katulong lang po ako dito eh. Teka. Huwag mo sabihin katulong ka. Hindi ka katulong dito. Oo, tumutulong ka, pero parte ka na ng pamilya. Ano ka ba? Nakakaya naman po. Sino man nagluto? Nagugutom ako eh. Pwede mo ba akong paghain? Opo, actually po, dahil alam ko nga hindi pa kayo kumakain. Ito, ininit ko na po yung adobo. Ay. Medyo marunong po ako magluto. Sana po magustuhan nyo, Sir Sige nga. Kuya Maynard. Adobo? Ano yan? Opo. Chicken? Chick boy? Chicken po. Tapos ang ano Chick po, boy. ang alam ko kasi kung adobo maraming luya para maalis po yung lansa ng manok. Sana po magustuhan nyo yung sauce lalo. Sige, tikman ko. Sige po. Sir, ito po yung tubig. Ano, sir? Kuya Ay, na nga. kuya, ayan po yung tubig. Gusto niyo po ba ng soft Teka. drinks? Okay na. Masarap. Masarap ka magluto ah. Sarap mo. Pa? Magluto. Binubola niyo lang po yata di oo ako nga. eh. Ang sarap ng adobo mo. Grabe. Nasira diet Sir, ko. naubos niyo po. Oo. Wag ka na. Mag-sir ka. Kikis kita. Sige. Ay, Sir. wag po ko, Kuya Maynard. Oo. Sige. Sir ka. Kiss talaga kita dyan. Hindi po. Happy po ako na nagustuhan niyo po yung adobo ko. Turo po sa akin yung nanay ko. Ah, okay. Opo, gustong-gusto nga po yan ng anak ko eh. Kaya tapos sakto din. Gusto din pala yan ni Tita Mariana. Tas ngayon po, nagustuhan niya din. Asan si mama pala? Nasa kwarto niya? Opo, nagpapahinga na. Maaga ko po siyang pinaliguan. Ay, minsan, anuhin mo na lang si mama kasi medyo may edad na eh. Opo, Tindihin mo na nakakalimutan lang. niya nga po yung, nasusuot niya nga po yung brief mo. Minsan gano'n na siya kaulyanin, pero... So, hawak mo yung brief ko. Ha? Ikaw ah. Hindi po, nakakahiya naman po. Wala naman pong mali siya yun, sir. Kasi syempre, iyaya ako sir dito. ka. Kiss. Kiss. Nag-sir ka. Sir, bakit mo? Oh, sir pa. Gusto niya talaga. Isa pa, ayan. Oh. Baka po magalit sa akin yung Ka Tita na maingay kay Mariana. mama. Ganyan lang yung silusa lang yan, pero okay yan. Pero amo ko po kayo, kaya ko po kayo sinasir. Shh. Sir, ulit. Isa pa. Da. O ano, magsishare ka pa ba? Ha? Sige po, liligpitin ko na po yung kinainan nyo. Salamat Thank you, Sarap Kuya mong Maynard, magluto. na gustuhan niyo po. Good night po.
Good night. Magsasara pa po ako ng mga ilaw at mag-check pa ng pinto at bintana. Okay, sige. Pahinga na rin ako. Okay po, good night Nice po. to meet you. Nice to meet you po. Nakita nga po kami ni Kuya Maynard Colentits. Nagkwentuhan sa buhay-buhay. Tapos ang dami niyang tanong tungkol sa buhay ko. Kasi nga, ang bata ko daw naging single mom. Tapos tinatanong ko din siya kung paano yung buhay niya. Siya naman po daw, ayaw niyang mag-commit. Gusto niya jowa-jowa lang. Kaya siguro ako pinag-iingat ni Trixie at saka ni Tita Mariana kasi matinik po sa babae nung gabing yun 3 kiss agad eh. Tinawag ko lang Sana sir. all! Pero hindi ko alam kung magsusumbong po ako kay Tita Mariana kasi baka sabihin ni Tita Mariana gusto ko naman. Paano po ba? So ito na nga po. Isang araw, nagkita po kami ni Kuya Maynard. At halos araw-araw niya na po akong dinadalaw sa kusina o kung may mga ginagawa ako sa labahan. Tapos, pag maaga siyang uuwi, gusto niya sabay kaming maghapunan. Isang gabi po, sino kaya yung dumating? Ay, si Sir Maynard. Naku, parang lakas ng amoy ng alak. Sir Maynard! Ay, Sir, natawag ko. Kuya Maynard! Narinig ko may utang ka isang Lasing kiss sa ka, akin. diba? May Lasing ka. utang ka isang kiss. Sino bang lasing? Ako, ikaw. Kuya Maynard, halika na po. Dahil lang, di kaya. Wait lang. CR lang ako. Wait lang. Teka po, alalayan kita. Suka ka, sir? Sige lang po, ako na po bahala dyan. Huwag nyo nang intindihin yung tapon-tapon ng suka nyo. Grabe yung nainom namin. Puro crispy pata po yung pulutan nyo, Sama ko sila. Roger eh. Ay, kasama nyo po Sila yung... Brandon, oo. Ay, mga kaibigan nyo po na lagi nyong kasama. Ate Barbs, kwarto. Kuya Maynard, para hindi ka ma-hangover, sakto, may sabaw pa ng sopas. Dalahan kita sa kwarto, sunod na lang ako doon. Sige, sunod ka. Sakit ng ulo ko eh. Pasensya na. Opo. Salamat ha. Pasok! Pasok na po ako, kuya. Teka lang po. Nakatapis lang po kayo. Ganito ako matulog Sorry, eh. kuya. Sorry. Iaabot ko lang po tong sopas. Andyan na po yung kutsara. Halika, higupin kita. Po? Ay, yung sopas. Tumatapon po. Sige, subuan ko po kayo. Sige. Subuan mo ko. Ayan. Ah. Ala, nalaglag yung towel. Kuya, teka, ibabalik ko po, kuya. Wag na. Halika dito. Kuya, teka lang po, dalawang sir lang po yung utang ko. Bakit parang tinatagalan niyo yung cake? Kasi mali ka pa rin eh. Nagsisir ka pa din kaya may utang Tatlo ka lang sa po, tatlo lang po. Halika dito, huwag ka na maingay. Bango mo naman. Nakaligo mo na ba? Natatakot po ako, baka po pumunta dito si tita. Tingnan mo yung boses mo. Huwag ka na matakot. Akong bahala Kuya. sa'yo. Bango mo talaga. Talaga po. Nagigigil ako. Hindi ka rin. Ganun talaga. Kuya. Huwag ka na
Ingay. Halikan kita sa leeg, ha? Kuya. Bababa na ako, ha? Kuya. Doon po ang unang bembang namin ni Kuya Maynard. Nakakahiyaman pong sabihin pero sinadya ko siyang tawagin, sir. Kasi hindi ko alam, may magnet po siya kahit pinag-iingat na ako ni Trixie tsaka ni Tita Mariana. May magnet, kakaibang magnet talaga si Kuya Maynard na hindi ko mapigil. Kaya bumigay po ako. Opo, ginusto ko din yung gabi na yon. Naging kampante po kami sa isa't isa hanggang isang araw. Ingat ka sa biyahe mo. Sige. Pero babalik ka ba agad? Hindi. Matagal ako. Oo, ano lang eh. Gagabihin ka na. Tawagan mo ako, sunduin Ba't kita parang sa... di pa ako nasagot? Dami mo ng ano. Hindi. Basta matagal ako. Huwag nyo na akong intayin. Matulog nyo. Itulungan mo magsara ng bahay si Mamaya, opo, aalis din ako eh. si Charlene. Sino ba yung ang pangalan ng yaya natin? Si Celine. Si Lynn. Sorry, Ulianen. Oo, sige. Alis ka na. Ingat, ma. Ingat, ingat. Ingat ha. I-chat mo lang ako kung may emergency Oo, ha. umalis ka na. Sige, Baka ano malate gusto ka mong pa eh. pasalubong? Huwag mo na ko intindi na pasalubong. Chat na lang. Bye-bye. Bye-bye. Kuya. Kaya maingay, umalis si mama. Baka andyan pa po. Hindi pa po yung nakakalayo. Grabe ka naman. Ay, wala naman. Aray ko, gulat mo naman ako. Ay, talaga. Ito naman gusto mo, Wala diba? na siya. Oo, nakaligo Bilis na. naman. Nakaligo ka ng Suot ko yung paborito mong tibak. Ayan, tibak mo niyan. Di pa. Patulugin natin. Manihala. Ay, Kuya. halika dito. Kuya Maynard. Halika dito. Anong ginagawa niyo mga walang ya kayo? Ma! Lumayas ka dito, Celine. Sinasabi ko na sinusubukan ko lang kayo. Ba't ka Nararamdaman ko, may instinct ako na may ginagawa kayong masama. Lumayas ka! Lumayas ka, Celine! Ay, Tita Mariana. Ma! Walang Si Kuya kasalanan Mayn. si Celine! Ma! Tita Mariana. Sorry po. Lumayas kang babae ka, malandi ka! Ma! Hello. Ayan. Ano ba yan? Sinira ko yung buhay ko. Nagpadala ako sa tukso. Kasalanan ko. Kasalanan ko to. Metro's #1 Love Radio. Basic!